Okay. Ngayon naman, connect the letters with the picture. Okay? Example ay ito. O, ibig sabihin, octopus. Okay. Nakuha mo na? O, guguhit ka ng linya. Okay? Sundan mo lang siya ng daliri mo. Okay? O. Yan. Octopus. Next, ito. Turo mo kung saan. Alright. Very good. How about this one? Tuturo mo kung saan. S. Good, good. Very good. How about this one? Turo mo kung saan. Very good. This one. Alright. How about this one? K. Guys, you got it? Cat. This one? A. Alligator. Alright. And this one. Okay. Snake. S. Next naman ay ito, sa kabila naman. Tunog. T. Turo mo daliri mo. Dito. Okay. Turtle. Next. A. Ang sagot? Alligator. Next, ito. Snake. Next, A. Alligator. Alligator. Next, K. K. Cat. Very good. Ito. Saan mo siya tuturo? Alright. Dito. Alright. Next, last. O. Alright. Very good. Good job.